Właśnie, sorry. Ała.
silinga mo sa silinga mo malaki yung kanya yang saya nak. Saya ulah kita. Kalau mak mo mai ni yas. Mak mo sila yung mai ino ay pa. Malangang pa lolo. Yung ya. Kaya so manambangan sa kalay. Pero kung ya esa kulay ba yung tama mak mo esa kulay ang kamalay. Ya, nalo pagkay mo ni gagawin ng 5 years. Papel ya. Uni ka mas kana o wala. Kaya sa kala sa yan.